Howdy mga Paul G! Welcome back sa Paul's Vlog, and today's video ay mag-unbox tayo! At kung bago kayo sa channel ko, huwag niyong kalimutang i-like, i-share, and subscribe. At hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga video ko. Ano ba ang i-unbox natin? Mag-unbox tayo ng MacBook Air 2020 edition. Reminder lang mga ka-Paul G, this video is a not sponsored video, and I have two reasons kung bakit ko binili itong item na to. Gusto nyo malaman? First reason is, first, it's a gift for myself kasi it was my birthday last 31 of August. So, it's my birthday. So, reward ko na rin sa sarili ko since naman na, ayan, I've been working hard. No? So, minsan lang naman tayo bibili ng para sa sarili natin. And second reason kung bakit ko binili ito, it's since I am a content creator, or should I say, I'm doing a freelancing ng photography, and then itong pagbablog natin ay nag-video editing din ako. So sabi ko, it's very essential doon sa ginagawa ko. And I've been using a laptop or a different brand before. And yung laptop ko bumigay na. No, yung memory niya is medyo puno na siya, so I need to upgrade. So sabi ko, instead na mag-upgrade ng same brand, why should I try yung Apple brand, since I've been Apple user naman. So tingnan natin kung ano yung sa unboxing natin. Let's go!
Ay! Nahulog. Nahulog. To use English as the main language, press the return key. Yun na nga guys, na setup ko na siya. I mean, properly install na. Makita ninyo okay na siya. But the software that I'm going to use for my photo and video editing wala pa. So install pa natin siya. Okay. And later on ibibigay ko yung feedback ko or ano ba yung compare so sa other brand. Okay, kung sino ba yung mas okay. Thank you very much for watching and kita-kits sa susunod nating video.